Hello guys! Kaya is nagsimba kami. Outfit for the day. Hey! Hi guys! Kumakain kami ng ice cream. Hey! Buntis! Ayan, buwang kami nga ng ice cream. Malak-laki ito guys. Ayan, kanya matapit na matapos. Ako, bunti ito lang. Agap. Sabi niya. Tagal maubos guys. Kasi mataas. Ano to? For 15 pesos only. Guys, inom kami ng boko. Inom ako guys. Oh. Lasang buko. Lasang buko guys. Lasang buko. Ito natin diro call. Kaya napapagkamalan kami dito ng tindera. Yo guys! So ngayon I'm home. So naglalagay lang ako ng mask. Belt of mask ng vegan. Yeah. Hi guys! Good morning! And today ay magmukbang tayo ng kamote, sweet potatoes, and kamuting kahoy. So, ito yung breakfast natin today. So, mukbang ng sustansya din yung sweet potatoes and kamuting kahoy. So, okay lang yung kain natin marami. So, yun. So, see you guys. Yun yung kamuti guys at imukbang natin. Kamote na isang lang ang aking kainin, kamote kahoy. So yung kamote is marami. So yun, panitan natin to guys. Balatan natin at hihiwain. Yan, so balatan natin to. Balatan natin siya guys. Mainit guys, kaya soy. Sarap to guys. Napaka masarap na. Nalagay na ako dito ang guys.
Ito is yellow. Ito is orange guys. Medyo pagka-orange siya. Yan. Masarap to guys. So, imukbang natin. Ay, marami siya. Hoy! So yun guys, yun natapos ko. Ihawain natin yan. Isang ano lang muna, isang kamuting kahoy at saka itong sweet potatoes. Yan guys, hinahiwa ko na siya. So yan yung mukbang. Let's eat! So yun, ito yung ating mukbang guys. Madami na kayo to. So wait. And guys, let's eat our mukbang kamote at saka itong kamuting kahoy saka kamote sweet potatoes. So, ito yung breakfast natin. Ay, nahulog. Ayan. So, let's eat. Matamis yung ano namin guys. Kamote. Patikim guys. Merong ano dito, merong magandang pan. Buntis. Magandang bini-bini. At ito, kulay orange. Meron siyang orange. Ito is yellow. Ayan. Matamis sila guys, mga matatamis. Masarap ito sa ano? For diet. Good for diet ito guys. Ito kamote. Ang kamote, ilang kamote pa kainin mo, dito makakataba. It's good for diet. Ito. At marami pa. Samukang kayo din akong mukhaan din, diba? Sa diet na din, nagmukbang siya sa kuha. Wapa. Harap na. Sarap talaga ito kasi orange. Matamis. Ito na mga ate kamde tayo sa binyo. Ito yung pang-forma na ano guys. Yung sa bahay, kumakain na kaganito. Yung siket.
siya guys. Mata ko. Mata mo ka-orange sa sarap. Kunti na lang. Ano na ipasaya na mo si Papa yung nagkain dili takat mo lang ako. Sarap sa guys. Ito na lang. Kaya ka pa, kaya pa, kaya. Masarap din ito yan sa ginamos. Sa ginamos at saka ano guys. Meron itong kamoting kahoy. Ito. Yan, ito pa guys. Nakain pa ako. So, that is for today. Hope na-enjoy yung ating mukbang. So, yun guys. Masarap yung kamote. At saka yung yun yung breakfast ko. Mukbang tayo ng kamoting kahoy at saka kamote. So, yun lang guys. And see you on my next vlog. Thank you so much. And don't forget to subscribe my channel and hit the bell button on para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. Bye-bye.